ang ministeryo ng pagpapagaling. Kabanata 37, ang mali at ang totoo sa edukasyon. Ang dalubhasa sa kasamaan ay laging gumagawa ng paraan para ilayo ang mga salita ng Diyos at halili ang mga opinyon ng tao. Ibig niyang hindi natin marinig ang tinig ng Diyos na sinasabing ito ang daan, lakaran ninyo. Esiyas Kapitulo 30, Versikulo 21 sa pamamagitan ng mga baluktot na proseso ng pang-edukasyon ay ginagawa niya ang kanyang makakaya upang maitago ang ilaw ng langit. Ang pilosopikal na paghakahaka at pananaliksik na pang-siyensyang hindi kumikilala sa Diyos ay lumilikha ng mga pag-aalinlangan sa libo-libo. Sa mga paaralan ngayon, ang mga konklusyong natutuhan ng mga mag-aaral bilang resulta ng kanilang mga pagsisiyasat sa siyensya ay maingat na itinuturo at ganap na ipinaliliwanag, samantalang ang impresyon ay malinaw na kung tama ang mga matatalinong taong ito, hindi maaaring gayon din ang Biblia. Ang pag-aalinlangan ay kaakit-akit sa pag-iisip ng tao. Nakita ng mga kabataan ang isang kalayaang pumupukaw ng imahinasyon at nalilinlang sila. Nagtagumpay si Satanas. Pinakakain niya ang bawat binhi ng pagdududang na ihasik sa mga batang puso Pinalalaki niya ito at pinagbubunga at sa lalong madaling panahon ay napakaraming bunga ng kawalang-katapatan ang aanihin ito ay dahil nakakiling ang puso ng tao sa kasamaan kaya't mapanganib na maghasik ng mga binhi ng pag-aalinlangan sa mga isipan anumang nagpapahina sa pananampalataya sa Diyos ay nagkukulong sa kapangyarihan ng kaluluwa upang labanan ang tukso Tinatanggal nito ang tanging tunay na proteksyon laban sa kasalanan. Kinakailangan natin ang mga paaralan kung saan tuturuan ang mga kabataan na ang kadakilaan ay binubuo sa pagpaparangal sa Diyos sa pamamagitan ng pagpapakita ng kanyang karakter sa pang-araw-araw na buhay. Sa pamamagitan ng kanyang salita at kanyang mga gawa, kailangan nating malaman ang tungkol sa Diyos upang matupad sa ating buhay ang kanyang layunin. Mga manunulat na di mananampalataya. Upang makakuha ng edukasyon, marami ang nag-iisip na mahalagang pag-aralan ang mga isinulat na mga may akdang di mananampalataya dahil naglalaman ang mga gawang ito ng maraming maliwanag na hiyas ng pag-iisip. Ngunit sino ang nagdulot sa mga hiyas na ito ng pag-iisip? Ang Diyos at Diyos lang. Siya ang mapagkukunan ng lahat ng kaliwanagan. Bakit nga ba tayo dapat lumakad sa dami ng pagkakamaling nakapaloob sa mga gawa ng mga lilo para sa kapakanan ng ilang mga katotohanang intelektual kung nasa kontrol natin ang lahat ng katotohanan? Paanong nagtataglay ang mga taong nakikipagdigma sa pamahalaan ng Diyos ng karunungang kung minsan ay ipinapakita nila Si Satanas mismo ay tinuruan sa mga korte ng langit at mayroon siyang kaalaman tungkol sa mabuti pati na rin sa masama. Pinagsasama niya ang mahalaga sa masama at ito ang nagbibigay sa kanya ng kapangyarihan upang makapandin lang. Ngunit dahil si Satanas ay nagbihis ng kanyang sarili sa mga kasuotan ng langit na maningning, tatanggapin ba natin siya bilang isang anghel ng liwanag? Ang manunukso ay mayroong mga galamay mga edukado ayon sa kanyang mga pamantayan, inspirado ng kanyang espiritu at angkop sa kanyang gawain. May kipagtulungan ba tayo sa kanila? Tatanggap ba tayo ng mga gawa ng kanyang mga tauhan bilang mahalaga sa pagtatamu ng edukasyon? Kung ang oras at pagsisikap na ginugol sa pagnanais na maunawaan ang mga maliliit na ideya na mga di mananampalataya ay ibigay sa pag-aaral ng mga mahalagang bagay ng salita ng Diyos. Libo-libo na ngayon ay nauupo sa kadiliman at sa anino ng kamatayan ay magagalak sa kalwalhatian ng liwanag ng buhay. Mga kwentong pangkasaysayan at teolohikal Bilang paghahanda para sa gawain kristyano, maraming iniisip na mahalagang makakuha ng malawak na kaalaman sa mga nakasulat sa kasaysayan at teolohikal. Inaakala nilang magiging tulong sa kanila ang kalamang ito sa pagtuturo ng ebanghelyo. Ngunit ang kanilang masipag na pag-aaral ng mga opinyon ng mga tao ay may posibilidad na magpawala sa kanilang ministeryo sa halip na palakasin ito. Habang nakikita ko ang mga aklatang napupuno ng mga kwentong pangkasaysayan at teologiko, naiisip ko bakit gagastos ng salapi para sa hindi tinapay. Ang ikaanim na kabanata ni Juan ay nagsasabi sa atin ng higit pa sa matatagpuan sa mga ganyang gawa. Sinasabi ni Kristo ako ang tinapay ng buhay. Ang lumalapit sa akin ay hindi magugutom at ang sumasampalataya sa akin ay hindi kailanman mauuhaw. Ako ang tinapay na buhay na bumabanggaling sa langit. Kung ang sino man ay kumain ng tinapay na ito, siya ay mabubuhay magpakailanman. Ang sino mang sumasampalataya ay may buhay na walang hanggan. Ang mga salitang sinabi ko sa inyo ay espiritu at buhay. Juan Kapitulo 6, Versikulo 35, 51, 47, Pito at Anim Naput Mayroong pag-aaral ng kasaysayan na hindi dapat kondenahin. Ang banal na kasaysayan ay isa sa mga paksa sa mga paaralan ng mga propeta. Sa talaan ng kanyang pakikitungo sa mga bansa ay nasubaybayan ang mga yapak ni Jehova. Kaya't ngayon, dapat nating isaalang-alang ang pakikitungo ng Diyos sa mga bansa sa mundo. Makikita natin sa kasaysayan ang katuparan ng hula, pag-aralan ang mga gawa na mapagbiyaya sa mainam na kilusan ng reformasyon at upang maunawaan ang pag-unlad ng mga kaganapan sa pagkubkob ng mga bansa para sa pangwakas na salungatan ng dakilang tunggalian. Ang ganitong pag-aaral ay magbibigay ng malawak at komprehensibong pananaw sa buhay. Makatutulong ito sa atin upang maunawaan ang bagay tungkol sa mga kaugnayan at nakasalalay dito. Kung gaano kamanghamanghang magkasama tayo sa mahusay na kapatira ng lipunan at mga bansa. At kung gaano malaking kawalan sa lahat ang pangaapi at pagkawasak ng isang miyembro. Ngunit ang kasaysayan tulad ng karaniwang pag-aaral ay interesado sa mga nagawa ng tao, sa kanyang mga tagumpay sa digmaan sa kanyang tagumpay sa pagkakamit ng kapangyarihan at kadakilaan, ang kalayaan ng Diyos sa mga gawain ng mga tao ay hindi na pag-uukulan. Kaunti ang nag-aaral na matutuhan ang kanyang layunin sa pagtaas at pagbagsak ng mga bansa. At sa isang bahagi, ang teolohiya tulad ng pinag-aaralan at itinuturo ay isang talalang ng haka-haka ng tao na nagsisilbi upang padilimin ang payo sa pamamagitan ng mga salita ng walang kaalaman. Kadalasan ang motibo sa pag-iipon ng maraming mga librong ito ay hindi gaanong pagnanais na makakuha ng pagkain para sa pag-iisip at kaluluwa. Dahil ito ay isang ambisyong makilala ang mga pilosopo at teologo, isang pagnanais na ipakita ang kristyanismo sa mga tao sa mga natutuhang termino at kata. Hindi lahat ng mga librong nakasulat ay maaaring maghatid ng layunin ng isang banal na buhay. Kilalanin mo ako, sabi ng dakilang guro. Pasanin mo ang aking pamatok. Alamin ang aking kaamuan at kababaang-loob. Ang iyong intelektual na pagmamataas ay hindi makatutulong sa pagkipag-usap sa mga kaluluwang namamatay dahil sa kakulangan ng tinapay ng buhay sa iyong pag-aaral sa mga librong ito pinahihintulutan mo silang kuhanin ang lugar ng mga praktikal na araling dapat mong matutuhan kay Kristo. Sa mga resulta ng pag-aaral na ito, ang mga tao ay hindi napakakain. Kakaunti sa mga pananaliksik na ito na nakapapagod sa isip ang makatutulong upang maging matagumpay na manggagawa para sa mga kaluluwa. Dumating ang tagapagligtas upang ipangaral ang magandang balita sa mga dukha. Lukas Kapitulo 4, Versikulo 18 Sa kanyang pagtuturo, ginamit niya ang pinakasimpleng mga termino at pinakasimpleng mga simbolo at sinasabing ang napakaraming tao ay tuwang-tuwa na nakikinig sa kanya. Marcos Kapitulo 12, Versikulo 37 Ang mga nagahangad na gawin ang kanyang gawain para sa panahong ito ay nangangailangan ng mas malalim na pagkaunawa sa mga araling ibinigay niya. Ang mga salita ng buhay na Diyos ang pinakamataas sa lahat ng edukasyon. Ang mga naglilingkod sa mga tao ay kailangang kumain ng tinapay ng buhay. Bibigyan sila nito ng espiritual na lakas. Pagkatapos ay mahahanda silang maglingkod sa lahat ng mga klase ng mga tao. Ang mga klasiko. Sa mga kolehiyo at universidad, libu-libong kabataan ang nagtalaga ng malaking bahagi ng pinakamahusay na mga tao ng buhay sa pag-aaral ng Griego at Latin at habang naikibahagi sila sa mga pag-aaral na ito, hinuhubog ang pag-iisip at pagkatao ng masamang damdami ng paganong panitikan. Ang pagbasa ng mga ito ay karaniwang itinuturing na isang mahalagang bahagi ng pag-aaral ng mga wikang ito. Ang mga bihasa sa mga klasiko ay nagpahayag na ang mga trahedya ng Gresya ay puno ng insidente, pagpatay at mga sakripisyo ng tao sa mga makadiyos at naghihiganting mga diyos, mas mainam para sa mundo na ang edukasyon ay makuha mula sa mga nasabing referensyang maaaring itapon. Sa nagbabagang uling makalalakad ba ang isang tao at ang kanyang mga paa ay hindi mapapaso? Kawikaan Kapitulo 6 Versikulo 28 Sinong makakakuha ng malinis na bagay mula sa marumi? Walang sinuman. Hob Kapitulo 14 Versikulo 4 Maaari ba nating asahang bubuo ang mga kabataan ng katangiang kristyano samantalang hinuhubog ang kanilang edukasyon sa turo ng mga taong tumututol sa maalituntunin ng batas ng Diyos? Sa pagtatapon ng kahigpitan ng pagsubsob sa mga libangan, pagwawaldas at bisyo, ang mga mag-aaral ay sinasa praktika lamang ang natatago sa kanilang isipan mula sa mga pag-aaral na ito. May mga pagtawag kung saan kinakailangan ang kalaman sa wikang Griego at Latin. Dapat pag-aralan ng ilan ang mga wikang ito, ngunit ang kaalaman sa kanila na mahalaga para sa praktikal na paggamit ay maaring makuha ng walang pag-aaral, ng panitikan na pawang mga sira at masasama. Ang kaalaman sa Griego at Latin ay hindi kinakailangang marami. Ang pag-aaral ng mga patay na wika ay dapat gawing pangalawa sa isang pag-aaral ng mga paksang iyon na nagtuturo ng tamang paggamit ng lahat ng mga kapangyarihan ng katawan at isipan. Kahangahanga para sa mga mag-aaral na maglaan ng kanilang oras sa pagdampot ng mga patay na wika o kaalaman sa libro sa anumang linya sa pagpapabaya ng isang pagsasanay para sa mga praktikal na tungkulin sa buhay. Ano ang dala ng mga estudyante sa kanilang pag-alis sa paaralan? Saan sila pupunta? Ano ang dapat nilang gawin? Mayroon ba silang kaalamang makapagpapagana sa kanilang magturo sa iba? Napag-aralan ba nilang maging tunay ng mga ama at ina? Maari ba silang tumayo sa pinuno ng isang pamilya bilang matalinong tagapagturo? Ang nag-iisang edukasyong karapat dapat sa pangalan ay ang nag-uudyok sa mga kabataang lalaki at babae na maging tulad ni Kristo na umaangkop sa kanila upang tanggapin ang mga pananagutan sa buhay na akma silang tumayo bilang pinuno ng kanilang mga pamilya. Ang ganitong pag-aaral ay hindi dapat makuha sa pamamagitan ng pag-aaral ng mga klaseng pagano. Panitikang namumukaw damdamin Marami sa mga tanyag na publikasyon sa araw ay napuno ng mga nakatatawang kwentong nagtuturo sa mga kabataan ng kasamaan at pinangungunahan sila sa landas ng pagkawasak. Ang mga bata sa gulang ay matanda sa kaalaman sa krimen. Inuudyok sila sa kasamaan sa pamamagitan ng mga tulang binasa nila. Sa imahinasyon ay kumilos sila sa mga gawang inilalarawan hanggang sa mapukaw ang kanilang ambisyon upang makita kung ano ang magagawa nila sa paggawa ng krimen at umiiwas na parusa. Sa aktibong pag-iisip ng mga bata, ang mga eksenang nakalarawan sa hakahakang paghahayag ng hinaharap ay ang katotohanan, habang ang mga revolusyon ay hinulaan at ang lahat ng paraan ng paglilitis ay inilarawan na nagpapabagsak sa mga hadlang ng batas at pagpigil sa sarili. Marami ang nakakukuha ng diwa ng mga representasyong ito. Nangunguna sila sa paggawa ng mga krimen kahit na mas masahul pa kung maaari kaysa mga naglalarawan sa siyensyang ito. Sa pamamagitan ng mga impluensya tulad nito, pinanghihinaan ng loob ang lipunan. Inihasik ng malawakan ang mga binhinang kawalan ng batas, hindi na kailangang magtaka na ang pag-ani ng krimen ang siyang resulta. Ang mga katang pag-iibigan, katatawanan at big ng mga kwento ay isang sumpa sa mambabasa. Maaring magturo ang may akda ng aralin sa moralidad, sa kabuuan ng kanyang gawain ay maaring may iwasan niya ang damdamin ng relihiyon Ngunit madalas sa mga ito ay nagsisilbilang bilang pantakip sa pangilalim na kamangmangan at kawalang halaga. Ang mundo ay napupuno ng mga librong hitik sa kamanghamanghang kamalian. Tinatanggap ng kabataan bilang katotohanan iyong mga itinuturing ng Biblia na kasinungalingan at iniibig nila at niyayakap ang mga pandarayang wawasak sa kaluluwa may mga kathang isip na isinulat para sa layunin ng pagtuturo ng katotohanan o pagsisiwalat ng maraming malaking kamalian nakamit ang mabuti ng ilan sa mga gawang ito gayunman sila ay gumawa rin ng pinsala naglalaman ang mga ito ng mga pahayag at lubos na paglalarawan ng panulat na pumupukaw sa imahinasyon at nagpapasikat sa isang linya ng pag-iisip na puno ng panganib, lalo na sa mga kabataan. Ang mga eksenang inilarawan ay paulit-ulit na nabubuhay sa kanilang mga iniisip. Ang nasabing pagbabasa ay nagbubunyag ng isip para sa pagiging kapakipakinabang at di para sa buhay sa Espiritu. Sinisira nito ang interes sa Biblia. Lumiliit ang puwang sa isipan ng mga bagay sa langit tulad ng pananaw ng isipan sa mga eksena ng karumihang inilalarawan, ang pagnanasa ay napupukaw at ang dulo nito ay kasalanan. Kahit na ang katang isip na hindi naglalaman ng mungkahi ng karumihan at kung saan ay inilaang magturo ng mahusay na mga prinsipyo ay nakapipinsala pa rin. Pinasisigla nito ang ugali ng mabilis at mababaw na pagbabasa para lang sa kwento. Sa gayon, ito ay may sisira sa kapangyarihan ng konektado at masidhing pag-iisip. Inihahatid nito ang kaluluwa upang pagnilayan ang malaking problema ng tungkulin at kapalaran. Sa pamamagitan ng pagpapalakas ng pag-ibig sa libangan, ang pagbabasa ng mga katang-isip ay nagpapaalis sa mga praktikal na tungkulin sa buhay. Sa pamamagitan ng kanyang kapanapanabik at nakalalasing nakapangyarihan, madalas itong sanhi ng sakit sa isip at katawan marami sa mga nakalulungkot at napabayaang bahay sa habang buhay baldado maraming bilanggo sa asilum ay pawang nagkaganito dahil sa ugali ng pagbabasa ng nobela madalas na hinihimok na upang makuha ang kabataan mula sa kamangmangan o walang halagang panitikan dapat nating bigyan ang mga ito ng mas mahusay na klase ng kathang isip. Ito ay tulad ng pagsisikap na pagalingin ang lasing sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanya sa lugar ng whiskey o brandy ng banayad na inumin tulad ng alak, beer o cider. Ang paggamit ng mga ito ay patuloy na mapalulusog ang gana sa mas malalakas na pampagising. Ang tanging kaligtasan para sa mga lasing at ang tanging sanggalang ng mga mapagtimping tao ay ang pag-iwas ng lubusan. Para sa mga mahilig sa katang isip, ang ganito ring patakaran ay tunay. Ang kabuuan ng pag-iwas ang tanging kaligtasan niya. Mga alamat at kwentong diwata Sa edukasyon ng mga bata, ang kwentong diwata, alamat at katang isip ay binibigyan ngayon ng isang malaking lugar. Ang mga libro ng karakter na ito ay ginagamit sa mga paaralan at ang mga ito ay matatagpuan sa maraming mga tahanan. Paanong pinahihintulutan ng mga magulang na kristyano ang kanilang mga anak na gumamit ng mga librong puno ng kabulaanan? Kapag tinatanong ng mga bata ang kahulugan ng mga kwentong taliwas sa turo ng kanilang mga magulang, ang sagot ay hindi totoo ang mga kwento. Ngunit hindi ito natatanggal sa masasamang bunga ng kanilang paggamit. Ang mga ideyang ipinakita sa mga librong ito ay nanligaw sa mga bata. Nagbibigay sila ng mga maling pananaw sa buhay at nag-anak at nagpapalaki ng isang pagnanasa para sa ditunay. Ang malawakang paggamit ng naturang mga libro sa panahong ito ay isa sa mga tusong aparato ni Satanas. Siya ay naghahangad na ilihis ang isipan ng mga luma at bata mula sa mahusay na ng paggawa ng karakter. Ibig niyang maalis ang ating mga anak at kabataan sa mga mapanlinlang na kaluluwa kung saan pinupuno niya ang mundo. Sa makatuwid, hinahangad niyang ilihis ang kanilang isip mula sa salita ng Diyos at sa gayon ay mapigilan silang makakuha ng kaalaman sa mga ng iyon. Huwag kailanman ilagay sa kamay ng kabataan ang mga librong naglalaman ng pagkabagsak ng katotohanan. Huwag hayaan ang ating mga anak sa mismong proseso ng pagkuha ng edukasyon na makatanggap ng mga ideyang magpapatunay sa mga binhi ng kasalanan. Kung hindi aalamin ng mga may sapat na pag-iisip ang mga aklat na iyon, mas ligtas sila at ang kanilang halimbawa at impluensya sa kanang bahagi at mas padadaliing mapangalagaan ang kabataan mula sa tukso. Mayroon tayong kasaganaan ng kung ano ang tunay, na kung saan ay banal. Ang mga nauuhaw sa kaalaman ay hindi kailangang pumunta sa mga maruming mga bukal. Sinabi ng Panginoon, Ikiling mo ang iyong pandinig at dinggin mo ang aking mga salita at gamitin mo ang iyong isip sa aking kaalaman upang malagak sa Panginoon ang tiwala mo. Aking ipinakilala sa iyo sa araw na ito. Oo, sa iyo. Hindi ba ako sumulat sa iyo ng tatlumpong kasabihan ng mga pangaral at kaalaman upang ipakita sa iyong matuwid at totoo? upang maibigay mo ang totoong sagot sa mga nagsugo sa iyo? Sa Jacob siya ay nagtatag ng patotoo at sa Israel ay nagtalaga ng kautusan na kanyang iniutos sa aming mga magulang upang sa kanilang mga anak ay kanilang ituro naman. Kundi sasabihin sa darating na salinlahi ang maluluwalhating gawa ng Panginoon at ang kanyang kalakasan at ang kanyang mga kahangahangang gawa na kanyang ginawa. Upang malaman ang mga iyon ng susunod na salinlahi ng mga batang di pa ipinapanganak na magsisibangon at sasabihin ng mga iyon sa kanilang mga anak upang kanilang ilagak ang kanilang pag-asa sa Diyos. Ang pagpapala ng Panginoon ay nagpapayaman at hindi niya ito dinaragdagan ng kapanglawan. Kawikaan Kapitulo 22, Versikulo 17-21 at Kapitulo 10, Versikulo 22 at awit kapitulo 78, versikulo 5, apat, anim at pito. Pagtuturo ni Kristo Gayun din ipinakita ni Kristo ang mga lituntuni ng katotohanan sa helio. Sa kanyang pagtuturo, maaari tayong uminom ng mga dalisay na tubig na dumadaloy mula sa trono ng Diyos. Maaring ibigay ni Kristo sa kaalaman ng mga tao na lalampas sa anumang mga anaon ng pagsisiwalat at may ilalagay sa likuran ang bawat iba pang pagtuklas. Maari niyang kandaduhan ang misteryo at maaring nakapokus sa paligid ng mga magagandang paghahayag na ito. Masidim pag-iisip ng mga sunod-sunod na henerasyon hanggang sa matapos ang panahon. Ngunit hindi siya nag-iingat ng sandali mula sa pagtuturo ng siyensya ng kaligtasan. Ang kanyang oras, kanyang mga kasanayan at ang kanyang buhay ay pinahahalagahan at ginamit lang para sa pagsasagawa ng kaligtasan ng mga kaluluwa ng mga tao. Dumating siya upang hanapin at iligtas ang nawala at hindi siya tatalikod sa kanyang layunin. Hindi siya pumayag na may maglihis sa kanya. Ibinigay lang ni Kristo ang kaalamang maaring magamit. Ang kanyang pagtuturo sa mga tao ay nakakulong sa mga pangailangan ng kanilang sariling kondisyon sa praktikal na buhay ang pag-usisang humantong sa kanilang lumapit sa kanya na may mga tanong na nakikiusyoso, hindi siya nasisiyahan. Sa lahat ng gayong mga tanong ay hiniling niya ang okasyon para sa taimtim, masidhi at mahalagang pakiusap sa mga taong sabik na pumitas mula sa puno ng kaalaman. Inaalok niya ang bunga ng punong kahoy ng buhay. Natagpuan nila ang bawat daang sarado maliban sa daang patungo sa Diyos ang bawat bukal ay naiipon sa gilid-gilid, subalit walang hanggan ang bukal ng buhay. Hindi hinihikayat ng ating tagapagligtas ang sino mang dumalo sa mga paaralan ng rabay noong kanyang kapanahunan sa kadahilan ng ang kanilang isipan ay masasama sa paulit-ulit na sinabi nila o nasabi na. Kung gayon, bakit dapat nating tanggapin ang hindi matatag na mga salita ng mga tao bilang mataas na karunungan? kung nasa ilalim natin ang isang mas malaki at mas tiyak na karunungan sa mga nakita kong mga bagay sa walang hanggan at ang nakita ko tungkol sa kahinaan ng sangkatauhan ay lubos na nagpahanga sa aking isipan at naimpluwensyahan ang aking gawain sa bahay wala akong nakikita kung saan dapat purihin o luwalhatiin ang tao wala akong nakikitang dahilan kung bakit ang mga kurukuro na mga taong marunong sa mundo at matatawag na mahusay ng mga tao ay dapat na mapagkatiwalaan at itaas. Paanong ang mga taong nagkakagusto sa pag-iilaw ng Diyos ay may tamang mga ideya sa mga plano at paraan ng Diyos. Itinatanggi nila siya magpakailanman o ginagamit nila ang kanyang kapangyarihan sa pamamagitan ng kanilang sariling mga hangganan na kaisipan. Piliin nating magturo sa pamamagitan ng kanyang lumikha ng langit at lupa, sa pamamagitan niya na naglalagay ng mga bituin sa kanilang pagkakasunod-sunod sa kalawakan at hinirang ang araw at buwan upang gawin ang kanilang gawain. Nararapat sa pakiramdam ng kabataan na maabot ang pinakamataas na pagunlad ng kanilang mga kapangyarihan sa pag-iisip. Hindi natin dapat higpitan ang edukasyon kung saan ang Diyos ay hindi nagtakda ngunit ang ating mga nakamit ay walang kinalaman kung hindi gagamitin para sa karangalan ng Diyos at kabutihan ng sangkatauhan. Hindi mainam na mapalakas ang isip sa mga pag-aaral na nangangailangan ng matinding aplikasyon na hindi ito ginagamit sa praktikal na buhay. Ang nasasabing edukasyon ay ang ikawawaglit na mag-aaral dahil ang mga pag-aaral na ito ay bumabawa sa kanyang pagnanais at pagkahilig para sa mga bagay na akma sa kanya upang maging kapakipakinabang at mapakilos siyang tupdin ang kanyang mga responsibilidad. Ang praktikal na pagsasanay ay nakahahalaga ng higit pa kaysa anumang pag-iisip ng mga teorya. Hindi sapat na magkaroon ng kaalaman. Dapat tayong magkaroon ng kakayahang magamit ng wasto ang bawat kaalaman. Ang oras paraan at pag-aaral na ginugugol ng napakarami para sa isang medyo walang saysay na edukasyon ay dapat na nakatuon sa pagkakaroon ng isang edukasyong lililok sa kanila ng mga praktikal na kalalakihan at kababaihan na karapat dapat upang matugunan ang mga responsibilidad sa buhay. Ang ganitong edukasyon ay ang pinakamataas na halaga. Ang kailangan natin ay ang kaalamang magpapalakas ng isip at kaluluwa Nagagawin gagawin tayong mas mahusay na mga kalalakihan at kababaihan, ang edukasyon sa puso ay higit na mahalaga kaysa pag-aaral ng libro. Mabuti o at mahalaga na magkaroon ng kaalaman sa mundo na ating tinitirahan. Ngunit kung hindi natin ibilang ang mga ito, mabibigo tayo kung saan hindi tayo mapapanauli. Ang mag-aaral ay maaaring italaga ang lahat ng kanyang mga kapangyarihan sa pagkuha ng kaalaman. Ngunit maliban kung siya ay may kaalaman sa Diyos, maliban kung susundin niya ang mga batas na namamahala sa kanyang sariling pagkatao, sisirain niya ang kanyang sarili. Sa pamamagitan ng maling gawi, nawawalan siya ng kapangyarihan ng pagpapahalaga sa sarili, nawalan siya ng pagpipigil sa sarili. Hindi siya maaaring mga tuwiran ng tama tungkol sa mga bagay na labis na ikinababahala niya. Siya ay walang ingat at di makatuwiran sa kanyang pagtrato sa isip at katawan. Sa pamamagitan ng kanyang kapabayaang linangin ang tamang mga alituntunin, nasisira siya sa mundong ito at sa darating pa. Kung nauunawaan ng mga kabataan ang kanilang sariling kahinaan, makikita nila sa Diyos ang kanilang lakas. Hangad nilang maturuan silang maging matalino sa kanyang karunungan at ang kanilang buhay ay maging bunga ng pagpapala sa mundo. Ngunit kung isusuko nila ang kanilang isipan sa mga makamundong pag-aaral at hakahaka -haka lamang at sa gayon ay hiwalay sa Diyos, mawawala ang lahat na magpapalakas ng buhay.